Good morning, guys. I got a package today from EMS. Ito ang aking bag na Louis Vuitton Speedy 30 na pina-restore ko sa Philippines. So, dumating na siya after how many weeks kasi natagalan ako sa process. Sa pag-process ko kasi hindi ko siya pinapansin habang nandun sa restoration. Pero after 1 month, dumating na siya. So, from EMS, pina-shipment ko sa EMS kasi EMS lang ang may pinakamurang shipping fee going to UK. So far, yung package ko ay safe naman. Nakaseal pa rin. Hindi ko pa siya binubuksan kasi every time na nagre-receive ako ng package, I check na walang mga butas kasi not like before na kapag yung item ko is from UK to Philippines, minsan may mga butas or minsan bukas na. So, sorry to say that, pero yun ang totoo talaga. So, be careful din kayo pag nagpapa-ship ng item. Make sure talaga na laging sealed kasi nagkakawalaan ng item lalo na ngayon magdi-December. So, before you open your package, check nyo muna kung tapos just in case na may sira o butas o pwede nyo dalhin sa kanila para i-complain. So, buksan na natin. This is Speedy 30. Nag-search ako sa online, nag-ask ako ng mga recommendation kung ano yung may pinakamurang restoration shop. Kasi I've been before sa other known bag restoration and dinala ko doon yung sa more 30 ko and I spend more than a half the price ng bag na binili ko. So, ay hindi na ako bumalik doon and I search another shop na sa tingin ko talaga sila yung pinakamura. Sa lahat ng napagtanungan ko, sila talaga yung pinakamura. So, titingnan natin ngayon kung anong result ng gawa nila. So, this is Speedy 30. By the way, itong bag na to, before ko binili, insert ko yung picture later. Vintage na siya. So, lahat talaga ng parts is kailangan replacement. Hindi siya pwedeng i-recolor lang or i-repair as parang lang siya, papalitan lang or kokoberan. Hindi siya talaga, hindi talaga ako komportable sa ganong style. So, pinapalitan ko talaga lahat ng lining. So, tingnan na lang natin muna. This is yung package niya, naka-envelope. Kasi, pag naka-envelope na lang, siguro pinaliit niya yung package para mas safe, ay mas magaan, saka mas hindi na sa bigat ng ng box. So, okay lang din. Para din ako mag-additional ng pang other page. So, let us check. Oh my. Ito pala yung bag nila, oh. May kasamang bag. Yan. Okay. Sa to? Sa APDB Restore. Molino branch siya. May top, may Cebu na branch. So, I will put na lang yung link nila. I-add ko na lang yung link nila sa button below. And then, wow! Maganda na siya ulit. Ayan. Oh! Maganda na siya. Hindi na siya Oh.
itong lining na to, yan, yung lining na yan. As in, itim na siya, dark na dark na. Talagang vintage na talaga. Tapos, ayan, oh, pinadagdagan ko siya ng sling. Parang kakabitan ng sling sa side. Pero hindi ko na nalagyan dito ng parang yung sa bandolier. Ayan. Ayan. Ayan, oh, talagang pinalitan nila lahat. Ang ganda niya na. Ayan. Ayan. So, ito yung ano niya, oh, leather talaga. Parang ano talaga ng Louis Vuitton. Ayan. Pero, napalitan lang yung dito niya. Wala na yung original na may nakalagay na logo na Louis Vuitton dito. Wala na. Ayan, malinis. Ay, hindi makita. Malinis ang loob. Ay, nirecolor nila yung ano ko dito. Kasi hindi ko ano to eh. Hindi ko to pinapalitan. Ay, ito pala, hindi ko pinapalitan. Yung may code niya. Ayan. Ano ba to? VI0942. Yan, hindi ko to pinapalitan. Nirecolor lang nila. Ito ang pinalitan. Ito yung pinalitan sa kabila. Tapos yung dito, pinapalitan ko din yan. Kasi as in, ano na rin to. Crack na yan. As in, project bag talaga to. Pero ngayon, imagine mo, oh. Wow. Ang ganda niya na uli. Look brand new na uli. Ang ganda. Ang ganda. I'm so happy lang kasi nung nabili ko to, as in talagang, ito lang yung maganda niya, yung canvas niya is maganda pa, oh. Ang ganda-ganda pa. Ayan, oh. Ayan. Ganda-ganda pa ng canvas. So, ganda-ganda pa ng canvas. Ayan. Ang ganda. Ang galing nila. Nilinis din nila yung loob. Ayan, oh. Ang ganda na. Ang ganda. Thank you, guys. APDB Restore sa Philippines. Ang ganda na. So happy. Yung bag na to, nabili ko lang to sa online din. Online seller na friend. For 5,000. So, sabi niya, ikaw na bahala sis, basta project bag yan. And then, nung nakita ko, as in talagang, okay pa naman yung dito niya. Pero, as in talagang dark na dark eh. Parang ano, isa kayong dito niya. Okay pa naman siya gamitin. Pero, pangit, sorry to say, pero mapangit na talaga kaya pinaano ko siya, pinapalitan ko. Ano pa naman yung ano niya dito, oh, yung mga, anong tawag dito? Brass ba to? Yan, oh, gold pa siya, pero medyo dark na talaga, as in. Pero, look at the result. Ang ganda. Mukha siyang honey patina. Para siyang honey patina, tawag doon ba? Dito sa ano niya, sa pinalit. Kasi sabi ko nga, pag wag yung white. Kasi, time will come. Nagda-dark kasi yun dito every time na ginagamit eh. So, ang ganda niya. Kahit ano, hindi siya basta-basta mangingitim agad-agad kasi nakaano na siya eh. Ano na siya, medyo dark na siya. Oh, honey patina na. Oh, ganda talaga. Ang pag ano lang, hindi ko na siya mariresell. Kasi, walang tatak. Hindi ko na siya pinatatakan dito. Hindi ko na siya dito pinatatakan ng Louis Vuitton, yung original na may nakalagay dito. So, okay lang kasi gagamitin ko na lang siya personally. Itong ano, itong nilagay nila, may nakalagay, Louis Vuitton, nakalagay dyan. Saka dito.
Ganda. Ang ganda na talaga niya. Pwede na irampa. Ayan. Tapos, meron kasi ako ditong ano eh. Meron ako ditong charm. Ayan, bag charm. Lagay ko na lang din. Ayan. Lagyan na lang din natin. Para lalo siya gumanda. Ay, ang ganda talaga. Nakakatuwa. Natutuwa ako. Thank you so much, ay. Ayan. Mapagandahin ka na siya. Pagkakaiba lang din, yung dito niya, hindi siya hindi siya yung dark na red. Yung katulad ng mga copy na bag na kasi inano nila as in parang yung original talaga na what do you call this? Bacheta. Talagang nila, oh. Ang ganda talaga. So, kung magpapa-restore kayo, alam niyo na. Lagay ko na lang yung link dito, so. Pero choice niyo pa rin. Pero I'm so happy sa work talaga nila kasi ang ganda. Ayan. Ang ganda, oh. Wow. So, dahil pinalagyan ko ang original na price ng change ng lahat ng parts nandito, saka nandito is 7,000 pesos. And then, nung pina-add ko to, yun lang nag-iba ng price. Yan. Saka yung shipping ko, nadagdagan din ng shipping fee, kaya nag-iba din ng price. Sa total amount na na-expect ko nung ko siya, pina-price, down ko siya kung magkano yung gagastusin ko. Ayan, ang ganda. So, parang na din, parang dinala mo na din sa Louis Vuitton. Kasi, ganda eh, no? Masasabi ko pa wala na. So, thank you guys. Thank you, ADPB. Nalilito lagi ako. APDB. So,